Kakasa ka ba sa isang 4-year-old? Heto, panoorin natin ang isang batang henyo mula Tarlac City. This one. Malawi. Vanuatu. Vanuatu. El Salvador. Galing. Ay! El Salvador. Ay! Malta. Malta. St. Kitts and Nevis. Galing. Seychelles. Seychelles. I know Seychelles. You know Seychelles. Yes. Tibet. I know Tibet. Micronesia. There's 4 stars. Senegal. Niger. Cyprus. Siya si Rain Leonhardt Angeles. Marami ang napahanga sa kanyang talino. Hindi pa siya nag-uumpisang mag-aral pero memorize na niya ang flags of the world. Kwento ng kanyang tatay na si Mark Francis, 1-year-old pa lang si Rain, napansin na nilang matalas ang memory nito. Bukod sa flags, kabisado rin niya ang solar system, hindi lang mga planeta ha, kundi pati ang mga dwarf planet at mga moon. Marunong na rin siyang magbasa at magsulat.